yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Pilipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tayo na't magkaisa sa Isahan. Nagsalita na ang sambayanan. Napili na ang mga mamumuno sa bayan. Isahan. One-on-one. Kilatisin ang bawat serbisyo para sa mamamayang Pilipino. Isahan. Narito na ang programang mumulat sa sambayanan. Isahan. One-on-one. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. J. Maderazo. Sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Magandang umaga, Bayang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila at sa mga kababayan natin sa ibang bansa. Ito po ang Isahan sa Radyo Pilipino at ako si Jake Maderazo. Tayo po ay napapanood sa Manila Podcast Center, TV Tarlac, sa ating mga AM at FM stations sa Lucena, Legazpi, Naga, Dagupan, Tarlac, Dumaguete, Tacloban, Davao, Cebu, Jensan, Cagayan de Oro, Surigao, Ozamis, Bacolod at Mindoro. Samahan niyo ako sa paghihimay sa mga pangunahing issue sa ating bayan ngayong tapos ng halalan. At bisita natin mamaya, of course, the venerable. At sabi nga natin, controversial, pero tama ang sinasabi. Very enlightening. Retired professor, nilinaw kayo mama, retired professor, UP, Dr. Clarita Carlos, political analyst. Mga babaeng, mamaya, makakasama natin si Madam. Pero unahin ko muna yung ating boses ng bayan ngayon, ma'am, no, ha? Ang ating boses ng bayan, tinatanong natin sa ating mga kababayan, eto po, ano ang dapat bigyang prioridad ng BBM Sara administration sa unang 100 days? Yan, ano ang dapat bigyang prioridad ng PBBM Sara administration sa unang 100 days? Mag-text po kayo, mag-comment at mag-suggest sa 0917-539-2189 o mag-comment po sa Facebook at sa YouTube. Yan, mga kababayan. Tatanungin din natin si Dr. Clarita Carlos tungkol dyan. Pero puntahan ko muna ang pinakabagong balita mula sa ating mga correspondents mula po sa Radyo Pilipino News Center. Isahan Balita. Magandang araw mga kabahagi, narito ang mga balita. Handa na ang Office of the Vice President para sa transition sa bagong vice-presidente na si Vice President-elect Sara Duterte. Ayon kay Attorney Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo, bibigyan nila ng briefing si Duterte sa mga naging programa ng OVP sa nakalipas na 6 na taon. Kabilang anya dito ang Anti-Poverty Project na Angat Buhay at COVID-19 related programs gaya ng Vaccine Express at Bayanihan e-Konsulta. Nasa pagpapasya na anya ng incoming Vice President kung ipagpapatuloy ang mga programa. Hindi pa rin tiyak kung magkakaroon ng pulong sa pagitan ni Robredo at Duterte para sa formal turnover.
Samantala, inumpisa na ng San Miguel Corporation ang konstruksyon ng depot ng MRT-7 sa Bulacan. Ang depot ay itatayo sa 20 hektaryang lupain sa San Jose del Monte City. Kakayanin nitong mai-accommodate ang hanggang 150 train cars. Inaasahan na sa pagtatapos ng 2023 ay magsisimula ng operasyon ng MRT-7. Sa ngayon ay nasa mahigit 60% ng kumpleto ang proyekto. Sa iba pang balita, nagsagawa ng investigasyon ang House Committee on Agriculture and Food kaugnay sa talamak na smuggling sa mga produktong agrikultura sa bansa. Isinagawang investigasyon alinsunod sa House Resolution No. 2282 na isinulong ni Magsasaka Party List Representative Argel Joseph Kabatbat upang siyasatin hindi lamang ang smuggling sa mga agricultural products at maging sa kasalukuyang katayuan ng mga border inspections at mga pasilidad nito. Tiniyak naman ni Congressman Eric Goyap na bagamat patapos na ang session ng 18th Congress ay hindi naman ito nangangahulugan na hindi na nila tututukan ang resolusyong inihain sa ni Kabatbat. Sinabi ng kongresista na gagawing prioridad ng 19th Congress ang nasabing resolusyon upang papanagutin ang mga taong nasa likod ng palasak na smuggling sa mga produktong pang-agrikultura. Sinabi pa ni Yap na malaki ang ikinalulugi ng mga local farmers dahil sa illegal na pagpasok o pagpupuslit ng mga imported na produktong agrikultura, partikular na sa lalawigan ng Benguet, kung saan napipilitan ng mga magsasaka dito na ibaba sa napakamurang halaga ang kanilang mga produkto. At yan ang mga balita. Ako si Kathy G. Balikan na natin si kabahaging Jake Maderazo sa programang Isahan. Isahan Balita. Maraming salamat, Radyo Pilipino News Center. At sa mga breaking news, puntahan po ang ating news website, newsradyopilipino.com, o mag-join po sa Viber community, mga kababayan. At siyempre, eto na po, bisita na natin, wala iba, si Dr. Clarita Carlos ng retired UP professor po at political analyst, defense analyst, lahat na itawag ninyo. Sabi nga, magandang umaga sa iyo, Madam Dr. Carlos. Good morning po, ma'am. Hi, good morning, Jake, at sa iyong mga tagapakinig sa buong kapuluan. Alam niyo, ma'am, kausap ko yung barbero ko, ako yung nagulat, sabi niya ganon. Sabi niya, hulog daw kayo ng langit si Professor Clarita Carlos because sabi nga, marami raw hong naliliwanagan sa mga paliwanag ninyo at kung ano kailangan ng bansa. Nung tinignan ko yung etymology ng pangalan ninyo, Clarita, sabi nga, sa French pa lang, ibig sabihin ng Clarita ay bright, maliwanag. Pag sa Latin, clarity. Sabi nga, maliwanag at klaro, ka-clarity. Sabi nga, I don't know if that's my... Talaga bang sinadya ng magulang mo na ipangalan yan at ang naging function yan ay nilaliwanag nyo ang kaisipan ng maraming kababayan? Actually, Jake, may isang istorya dyan. Kasi ang birthday ko, June 24. Doon sa, according to the calendar ng mga Katoliko, dapat ang Saint John yan di ba? Araw mo ng Maynila, oo. Dapat ang pangalan ko, Juanita. Kanya lang, ang mother ko, si Mami, nag-insist na Clarita ang pangalan ko kasi yan yung favorite na estudyante niya. Kasi public school teacher din si Mami. Kanya ako, dun sa aking baptismal, Juanita ang pangalan ko. Clarita ang pangalan ko, dalawa. Pero ma'am, pagdating nga ngayon, several years back, nakita ng tao, yung pangalan mo ay ginagampanan mo because you provide clarity to the people at napakaliwanag, sabi nga napaka-bright, very enlightening ang mga paliwanag nyo, straight to the point. Naisip niyo ba na gano'n ang mangyayari, you're fulfilling to your name? Well, kasi Jake, very conscious ako dun sa metaphor ng ivory tower ng mga scholars. And sayang naman yung pagsasaliksik namin, pagsasaliksik ko, kung hindi ko maibababa ang pag-iintindi nito sa mga ordinaryong tao. I mean, sino naman ang i-influenza ko, Jake? Kapwa ko political scientist na nakakaintindi lang ng lexicon nito? Hindi. Dahil ang geopolitics, nasa sentro ng buhay ng lahat. Hindi lang yan. It's not an arcane discipline. Yan ay parte po ng ating buhay at yan ay relevant sa lahat ng buhay ng 110 million Filipinos. Yun ang hindi siguro naalaman ng ibang mga elitista na dapat lumabas kayo sa inyong sirkulo, which is what happens. Ako nagulat Pero nyo, kilala kayo ng barbero ko saka driver ko. Speaking of, I don't know, kung anong, at naririnig ko yung quad, naririnig ko yung AUKUS. Sabi ko, pamira, ang ginising ninyo masyadong matindi. Talagang matindi po. But anyway, alam naman natin na sabi nga, siguro you are
innovating in a sense, no? Kaya marami siguro sa mga kasama ninyo ang medyo, sabi ko nga, medyo naiinggit siguro, green with jealousy. Sabi nga sa nangyaring yun. Alam ko, may attempt na naman sila na alisin kayo, but of course, that's the past. Ano ba latest doon? Talaga bang tinanggal kayo sa roster ng mga retired UP professors? Well, kasi I have been retired since 2011. So during that time, between 2011 and now, that's a lot of years, Jake, na I'm sure ilang beses mo na akong ini-interview. Many other foreign and local networks. And the issue of my being retired never came up until certain people in my department took issue with the fact that I did not worship in the altar of their preferred candidate. So parang gusto nila akong busalan. The only way to do that is, you know, to show a roster of my department na wala ako dun sa listahan kasi ayoko magturo, Jake, ng online. Kasi ako pag nagturo, Jake, ayoko nakaupo sa, like ngayon nakaupo ako, ayoko ganito lumalakad ako paikot saka nagsusulat ako sa sa likod. So sinabi ko dun sa chairman namin, mag-off muna ako hanggang hindi face-to-face, no? At saka, Jake, siguro panghuli na, I have the highest rank at the university. That rank is forever with me until I die because I rose to the ranks from instructor, assistant professor, associate professor, full professor 12, the highest rank. Nobody can take that away from me. And the Filipinos, especially lahat po ng mga mamamayang nasa likod niyo, pati ako, nilagay ko doon, I'm supporting you. At marami mga kolumnista rin ang nasa likod ninyo. To name a few, si Pia Roses Morato, ang ganda yung sinulat niya. And then at saka si sino to, si yung asawa ni ni Patrick, no, Paes, si maganda rin yung sinulat, si Daphne. She's very independent-minded. But anyway, no one can take away your laurels, ma. But anyway, gusto ko lang tanongin sa inyo, na-publish kasi na inalo kayo ni Presidente, on which government position would you be of greater help? Ano po ba ang update doon? Binalikan ba kayo o kayo bumalik sa kanya o paano po? Siguro confidential muna on some parts of the conversation, ano. Pero I made known to our President Bongbong Marcos that my area of expertise is foreign policy and security. Kanya, Jake, ayaw kong dapaan yung posisyon na wala akong alam. So, alam na yon ni President Bongbong Marcos. So, I think there will be some decision soon and siguro the ball is in their court, Jake. Ako naman, offered the position, I will accept it. Bakit hindi? Lahat tayo nagko-complain about our government tapos pag inoferan ka para maging part ka ng change. Why not? Hindi ba? So I will accept it if the position of the head of the DFA will be offered to me. Alam mo, ma'am, sabi ko nga, alam mo, ikaw ang nagbigay ng kaalaman ng geopolitics into a household discussion. Sabi nga natin, geopolitics din natin naririnigan ng mga nakaraang presidential elections. Pero matindi po ang nangyayari ngayon, di ba, sa issue ng China at saka hindi pa nakakaupo si BBM, binibisita na siya ng Chinese ambassador, tinawagan na siya ni Biden at saka iba-iba pang mga pressures. Ano sa palagay ninyo ang direksyon na pupunta natin under PBBM padating po di sa dalawang naglalabang mga superpowers? Well, during the two-phase presidential debates, Jake, nag-submit kasi yung camp ni BBM ng 54-page program of government niya. Siyempre, hinanap ko agad yung foreign policy kasi yun ang main concern ko. At maganda yung sinasabi niya noon at sinabi rin niya dito sa Chinese ambassador na we are going to have enhanced critical interaction with engagement with China. I think that is the way to go, no? Ang ibig sabihin ng enhance, yung level and scope of relationship with China will ratchet up beyond what the present administration is doing. And that is a good direction. And then on the American side, ano naman ang basa ninyo sa leaning ni PBBM with him personally inviting Biden in his inauguration? Kumusta po yung gesture na ganun, ma'am? Well, that is a great gesture because everyone knows that we had been a colony of the U.S. for 50 years and that we have a mutual defense treaty, defense ally po natin ng U.S. Pero sinabi na rin ni President Bongbong in several of his lectures, in his sorties,
na we need to review the 1951 Mutual Defense Treaty, which should only be the case. And also the Visiting Forces Agreement, ma'am. Alam natin which you have been part also in drafting before. Tama po ba yan, ma'am? Yes, actually, yung Visiting Forces EDCA. Agreement, yung EDCA, yung MILSA, etc., parang ano lang those are only the legs of the Mutual Defense Treaty. If you want to reconfigure Philippine-US relations, yung treaty ang pakialaman mo. Kasi yung BFA, MILSA, etc., legs lang siya Implementing arms lang yon, Jake. Mga executive agreements lang yon. Kasama siya. Anyway, ma'am, marami nangyayari ngayon, sabi nga natin, sa geopolitical side ng South China Sea. At ito, hindi nagko-comment muna si President Bongbong Marcos. Like, for example, yung initiative nga ng China, ano bang tawag nila ron? Global GCI o GSI against itong ginagawa naman ng Amerika sa South Pacific Islands. Ano po ba ang dapat maging pananaw ng Pilipinas sa nangyayaring ganun, ma'am? Well, dapat siguro mag-subscribe tayo sa Uniting for Peace. Meaning, ayaw nating maging contest, maging between China and US. Itong region natin, Jake. Kaya nakita mo, nagbubungguan yan. Merong RCEP na led by China, tapos merong Indo-Pacific Economic Framework na nilaunch ni Biden nung nagbisita siya sa South Korea at saka sa Japan. Nakitang-kita mo na talaga na bubungguin niya yung RCEP. Sana nga ang gusto ko, pag tinanong, if and when I get that position and President Bongbong asks my view, I will advise him, I will suggest to him that we take a Uniting for Peace position, which means that we are not going to take sides either for China or for US, but we will be what we would work for the Uniting for Peace of all major forces in the region, Russia, India, China, and US. Alam niyo na, napakalungkot to kasi niya dahil hindi nalalaman ng simpleng mamamayan yung girian ng China at Amerika. Like, walang NATO sa atin. Walang NATO dito sa Europe. Sa Europe meron. Pero sa Pilipinas, around our area, nagtayo na ng AUKUS. Yung sinasabi niya na hindi maintindihan dun sa SMNI debate, sabi niya. Pero, yun, pag nagtayo ng NATO dito, paano na rin ho tayong nasa gera na or something like that, military positioning. Doon sa AUKUS, ma'am, yung alliance ng NATO in Asia, Southeast Asia in particular, anong tingin niyo dapat na position ng Pilipinas doon? Ganun pa rin, Uniting for Peace. Yeah, kasi ang NATO, na-form siya, Jake, nung after the Korean War, North Atlantic Treaty Organization. And it is a defense alliance against eventually yung Warsaw Pact. Yun namang USSR, di ba yung Cold War noon between the and the USSR. Itong AUKUS ngayon, yung Australia, US, and the UK, this is really a military partnership among three countries, and they are based on a very high-level advanced nuclear-powered submarines for a start. Yung Quad naman, ay ang compose niyan is Australia, Japan, US, and India. Pero kitang-kita mo naman, Jake, na talagang bantulot ang India diyan na maging security alliance yan dahil ang India ay satellite ng USSR for a long, long time. Hindi lang yun, ang India, 90% ng kanyang mga military equipment, including missiles, pinibili niya sa Russia. Nakita mo yung those kinds of, ang daming moving parts no? Tama. Oo. So ang dapat gawin natin, there should not be a NATO-like collective security alliance of any form in the region. I go back to yung tinawag ko, for lack of a better term, Uniting for Peace position, which means let us undertake any and all efforts to bring together the two superpowers, China and the US, and for them to come to an agreement on certain things, like climate change. Okay, diba? Humanitarian assistance, maritime piracy, ang dami naman nilang pagkakasunduan, diba? Yun ang tinatawag ko, Jake, na low politics area. Doon muna sa pinagkakasunduan nila, set aside mo muna yung territory and sovereignty kasi mamawala na tayong lahat, mamamatay na tayong lahat. You will never resolve the issues of territory and sovereignty. Alam niyo, natatandaan ko yung mga pagbabalik tanaw niyo, maski mga clips lang, yung clips niyo sa Facebook. Kasi binanggit niyo yung Warsaw Pact, no? Kaya galit na galit ang Russia. Going back a little sa history. Yung Warsaw Pact ay tinapatan ng NATO. Yung Russia, nag-disintegrate siya, wala na yung Warsaw Pact.
Pero yung NATO lalo pang lumaki. Something like that. Hindi naman binabanggit yun. Di ba? Parang ganun po ang istorya. Tama ba yun, mga doktora? Tama ka. Of course, nauna yung NATO. Saka lang several years later yung Warsaw, no? In point of time, sa chronology. Pero yes, NATO is a collective security agreement. Meron silang Article 5 doon na any attack on any of the NATO members, 30 na sila ngayon 3-0, is an attack on the whole. So that is the reason why a NATO membership is very, very important. Pero kung siguro kalkalin natin ng kasaysayan, pero kulang talaga itong time nito para maglahad ako ng kasaysayan ng NATO at yung expansion towards the margins of the former USSR, talagang malaki yung pagkukulang ng NATO na bigyan ng confidence si Putin na hindi nila sasaklawin yung dating miyembro ng USSR. Alam mo ba, Jake, yung Belarus at saka Ukraine, yan ang unang miyembro ng Russia. after the Russian Revolution ni Vladimir, ni Lenin, di ba? So, pag hindi mo alam yung kasaysayan na yan, hindi mo maintindihan si Vladimir Putin na sinabi niya, the heart of Ukraine and the heart of Russia beat us. Isa lang. Kaya nga sabi nga, yung Ukraine nga, creation daw ni Lenin yan. And we should never forget that, di ba? But going back to the Philippines, ma'am, dito sa atin, kailan lang nagsalita si Chairman Xi Jinping, di ba? President Xi Jinping. I think April yata yung assembly nila, sabi nila, wala daw attempt o balak ang China to expand. Sabi niya, hegemony, walang ganon. Wala silang ganyan. Pero siyempre, mga Western American, sabi, hindi, sinungaling ka, ganito, ganyan, yan, ma'am. And this was a new announcement by Xi Jinping. Anong basa niyo rin, ma'am? At yung response naman ng Amerika doon? Well, pag tinignan mo yung context na sinabi ni Xi Jinping, really they have no plan to expand territorially. But they are expanding in other ways. I'm sure alam mo yung nangyari 2 days ago, di ba? Nag-offer sila sa 10 South Pacific Islands ng infrastructure, South Pacific, security, police, trade, etc. No, sa South Pacific Islands na dati is area of responsibility ng Australia at US. Kasi hindi nila pinapakailaman yan. Pero tignan mo yung geography, Jake. Palapit ng palapit dun sa United States of America. Yun, malapit na yun eh. Away na yun eh. Ilang hilingan na lang nandun na. Diba? Oh. So ma'am, dalawang languages yung nagsasabi na naman. Sabi ko nga, ang ating presidente at sabi nga foreign policy natin, ay nasasalang, naiipit dito. Kaya talagang dapat magkaroon talaga tayo ng tema. Kasi pag kumili ka sa kanan, mahirap. Kumili ka sa kaliwa, mahirap din. Kaya napakaganda ng konsepto ninyo na uniting for peace. Diba? At yung law political law policy area. Yeah. I understand you wrote a paper 20 years ago now to resolve itong South China Sea. Tama ba yun? Yung paper ninyo, even 20 years ago, sabi nga, imbis na mag-away-away tayo sa bawat square meter ng South China Sea, magtulong-tulong muna tayo sa non-political matters. Tama ba yung sinulat nyo na yan, madam? Yes, 22 years ago. And siguro ma-share ko lang, Jake, for the first time yung story. Sige po. Ang tagal na noon, 22 years ago, I was in Tokyo in a roundtable discussion. Kasama doon ang China. Ako yung first speaker Ang title ng paper ko, The Functional Route to Resolving the South China Sea Challenge, no? Essentially, doon nag-uumpisa pa lang ako magsalita, taas ng kamay yung isang ka-opposite ko, who later on I found out was a general of the PLA, no? People's Liberation Army ng China. And sabi niya, no, we should not allow Dr. Carlos to read her paper. She's going to internationalize the South China Sea. And di ba bawal pa noon, 22 years ago? 1998, oo. So, or about that Tama, 1990. So yung chairman naman was, of course, a Japanese kasi sa Tokyo nangyayari yung roundtable discussion. Sabi niya, Dr. Carlos, what is your position in regard to this? Na ayaw akong pasalitiin ng China. Sabi ko, Mr. Chair, I'm a political scientist. First of all, I wrote this paper as a political scientist. Yung title ko na President ng National Defense College is only a title. So, on that note, I was allowed to proceed to present my paper. The thesis of the paper, to cut to the chase, Jake, is that it is the scientists, the marine scientists, the oceanologists, who will treat the contested South China Sea and East China Sea as one ecology. Isa lang ang ecology niyan.
who will resolve the issue. Alam mo, pagkatapos kong nag-present ang paper ko, umikot yung general ng PLA, took my hand and he said, "Wow, Dr. Carlos, I like what you're saying." Sabi ko, "Tan mo na, ayaw mo nga akong pasalatain kanina." That was the point, Jake. That was 22 years ago. The point is, you keep on pounding, insist and stressing to China that because she is a superpower now, she has to abide by international law. Di ba? Alam mo, ma'am, ang impression sa akin ng kwento ninyo, hardline yung PLO representative na pumunta doon sa Tokyo na yon. And the fact that she allowed you to finish your statement, mukhang acceptable sa kanya yung mga numero mo. And of course, it is 20 years ago, but sabi nga natin, considering na si Xi Jinping is more open to this low political, tama yung sinasabi nyo, this should be the right time to do it. Precisely, Jake. Nakita niyo na ba ito nung nakaraan pa talaga? Or, kasi, for the past 20 years, nag-away-away, nag-stand up, and all those things. Tapos, may mga labanan-labanan pa sa Reed Bank and all those things, nagkasuhan. Dapat we should have started this 20 years ago. Ganun pala yun. Yeah, kasi Jake, nung una pa naming ini-introduce yung environmental courses dito, ako yung una na nagturo nun. Kanya talagang I'm an environmentalist at heart. Ilocano kasi ako so malapit ang aking damdamin sa lupa. Talagang kitang-kita ko naman yung karagatan. Pinapanganak nga sa Palawan yung isda, tapos hina-harvest dun sa jurisdiction ng ibang bansa. So pati yung mga isda, naguguluhan sila. Ano ba yun doon? Samba ako. Which is so absurd, really. Which is so absurd. So, nung una pa lang, environmentalist na ako, and I've treated ang karagatan, ang airspace, as only one ecology. Kanya nung sinulat ko yung papel na yon, I'm really banking on us, the scientists, to really resolve the issue. And I think that's the way to go. Kasi Jake, yung kanilang 7 islands na militarized, highly militarized, why not change that to research stations? Di ba? Like in Antarctica. And para itong the whole contested area will become a heritage of mankind, di ba? Nuclear free and like that. Why not? And I hope President Bongbong will take a lead in that endeavor. Di ba? Alam niyo, ma'am, ako yung nanginginig ang laman ko kasi para nakakausap ko si John Lennon kumakanta ng Imagine. Favorite ko yan. Ibig sabihin, di ba, sa totoo lang naman, sabi nga natin, ako kasi, alam mo, yung mga hardline Chinese, yung militaries, sabi I could see the intention, di ba? Huwag lang pakialaman ng ika nga ng mga kung sino-sino dyan. Sabi nyo nga, bilateral lang ang relations. Wala naman talagang gera mangyayari. Di po ba? Yun ang, but of course, sabi nga natin, that is continuously being debunked. Yung ating mga terrorist na ika nga ng mga Amerikano na sinasabi sa atin, mali yan, we should not trust them. But moving forward, ma'am, kung sakaling swertehin ka, di ba, kaya ni Bongbong gawin yan. Oh yeah, yes. We shall harness all efforts of government, tourism, transport, lahat yan. You have to crochet them together, Jake. Kasi ang DFA, alam mo, nakita mo yan, wala siyang function, meaning wala siyang issue area. Neither tourism, agriculture, etc. Kasi siya yung pivot ng lahat ng departments which will crochet all these issue areas together. And what is the main point, the end goal, is really to confront the consequences of climate change collectively. Diba? It will go back yung sinasabi mong a borderless world, no? Because climate change, the floods, the earthquakes, the landslide, they are not going to respect boundaries. In fact, they are telling us that there are no boundaries insofar as these calamities are concerned. Pero ma'am, ang napaka-importante na tutunan ko sa inyo is love for country. Yun ang importante. Pilipino tayo, no matter who we face. Sabi nga natin, in this world of borderless things, sabi nga, Pilipinas tayo, hindi tayo tuta ng Amerikano, tuta ng China, tuta ng Russia. Yun ang gustong-gusto kong marinig sa inyo lagi, yung the national identity, na nawawala doon sa iba. Sa sobrang talino, nakalimutan na yung national identity, madam. Yes, I think I would call it the sense of community. Kasi pag nakita mo yung Chinese character ng who is an individual, yung Ren, no? Who is an individual, who is a person. I am not Clarita Carlos as Clarita Carlos.
I am Clarita Carlos as the grandmother of, the teacher of, the mother of, the employer of. You're not Jake Maderazo, meaning you cannot be guided by yourself. You have to be guided in terms of your community. That's the reason why we say the Treaties of Westphalia created all these divides, no? Ang Treaties of Westphalia, yung to end the European wars, created the concept of territory and sovereignty. Wala naman ganyan dati, Jake. Yes. Wala naman yung, of course, the popes divided the world between Portugal and Spain. Alam mo, pag kinalikan mo yung kasaysayan na to, makikita mo talaga na. And I'm sure alam mo kung sino nag-divide ng, I'm sure alam mo kung sino nag-divide ng India, sino nag-divide ng sino nag-divide ng Korea. Diba? Huwag na natin kalkalin yung kasaysayan. At saka yung binanggit ninyo, sabi niyo, okay, binalapitan yung South Pacific Islands, pero diyan kayo nagno-nuclear testing. Yun ang sinasabi niyo, di ba? Yes. Yung atolls were erased. Parang, and remember, Jake, yung Pacific Ocean waters, they also wash our shores. And the radioactive materials, yung fallout dun sa mga ginawa ng France dun sa Mururoa, atolls, hindi na yun po pwedeng, puntahan ng mga tao dahil napakataas ng radioactivity many years since ginawa nilang nuclear test sites. Ang ibig sabihin, Jake, talagang ako nanlalatang ang loob ko dyan eh. Okay lang sa inyo mag-test kayo dito sa mga tao na to kasi iba yung kulay ng aming balat. Yun, mabigat. Mamaya, magbe-break lang tayo. Pero alam mo, meron kasi isang bill na gusto kong ipaliwanag ninyo, no? Yung Philippine Archipelagic Bill. Sige. Na alam mo nyo, sa totoo lang, sabi nga, ang Congress kasi has until January 4, that's Friday. Pinasa na ng House yun nung by 186 votes nung nakaraang week. Meron pang 4 na araw, ay doon ako aabot pa. Pero pag-usapan natin yun, napaka-importante yun, may paliwanag sa simpleng mamayan. Magbe-break lang muna tayo. Dr. Clarita Carlos, retired professor ng UP. Magbabalik po ang Isahan sa Radyo Pilipino. Isahan, Radyo Pilipino. Aangat tayo muli. Dahil tayong mga Pilipino, matibay at determinado. Sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay, at pagdistansya, malalapit din tayo sa buhay na nais mabalik. Kapag isinapuso natin ang pag-iingat, aangat tayo muli. Ingat-angat tayong lahat. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy, kasama ang kabahagi mo, Ben Paipon. Pulsong Pinoy, Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Dito lang sa kabahagi ng bawat Pilipino, Radyo Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik ang Isahan kasama si Jake Maderazo sa Radyo Pilipino. Isahan, boses ng bayan. Balik tayo sa Isahan sa Radyo Pilipino. Siyempre kasama pa rin natin si Dr. Clarita Carlos, Political Analyst, retired UP Professor. Meron tayong tanong, ang boses ng bayan, ano ang dapat bigyang prioridad ng BBM Sara Administration sa unang 100 days? Yan po ang tanong natin. Ito, may mga sagot sila, Dr. Carlos, na ito. Pinakaunang dapat bigyang priority ng BBM Sara ay ang problema sa public transportation para mas mapabilis din ang pagbago ng ekonomiya natin sa gitna ng pandemya. Dahil kapag hirap ang mamamayan sa biyahe, hirap din ang galaw ng ating mga produkto at mas malaking lugi ang dulot ng mga negosyo. Yan ang sabi ni 4579. Samantala, si 0125 ay nagsabi, sa first 100 days ng new administration, bigyang focus ang pag-improve ng health sector ng bansa, pag-address sa pagtaas ng presyo ng krudo at paglinang sa agriculture sector. Yan, sabi ni 0125. Mag-text kayo kung 0917
539-2189. Madam Clarita, Professor, Doctor, ano sa tingin nyo ang dapat asikasuhin sa first 100 days? Natin yung reaction natin mga kababayan. The top 3 would be jobs, jobs, jobs. Of course, it doesn't mean that all the other departments will just stand still. But yung kasi ang talagang sinalanta ng pandemic, Jake, like upwards of 70% ng employment natin ang gagaling sa micro, small, and medium scale industry. Yan ang talagang tukuran, and maganda na sabi na ni President Bongbong sometime in the past when he was campaigning na iniisip nilang magbigay ng tax holiday or parang subsidy some sort para umahan itong mga maliliit ito, Jake, yun yung mga empleyadong 3. Karinderya, gano'n, mga gano'n. Yan ang talagang tukuran ng and I think alam ni President Bongbong that this should be really their top 3 priorities, no? And all the rest of the departments also would do their thing, but kasi 100 days is like 3 months, di ba? So those who are most everybody will be new in the department they are assigned to. That would be a learning period, finding out what had happened in the past, what can be continued, and what should be discontinued. Alam niya ma'am, ito yung kanina before the break we were discussing. Sabi ko nga, alam mo, minsan nababalita natin, may mga submarinong pumupunta sa ilalim natin. Nandyan, mga nuclear powered, may mga nuclear warhead pa. Minsan British, minsan sabi nga natin, minsan Malaysian pa yata minsan Amerikano. But in 2018, I understand there was a bill 4 years ago na ika nga itong Archipelagic Sea Lanes Bill na sinasabi nga natin ang tagal na bimbin. Ito po yung regulation sa mga dumada mga barko, whether military or not. Ano po ba ang pananaw niyo rito, madam, sa dapat ba ma-aprobahan kagad itong Archipelagic Sea Lanes Bill? Alam nyo, pag tinignan nyo po ang mapa ng Pilipinas, makikita nyo ang lawak doon sa southwestern area, doon sa Sulu area, na body of water, which are really internal waters, part ng archipelago natin according to archipelagic theory, no? Na sinundan ng UNCLOS, ng United Nations Convention on the Law of the Sea, na signatory tayo, signatory ang China, pero hindi signatory ang Amerika. Okay, siguro Jake, para maintindihan natin na isipin natin meron kayong yard, no? Meron kayong, ano ba yard sa Tagalog, Jake? Yung yard daw, bakuran. Bakuran, May bakuran. Meron kang lawn doon, no? Di ba? Tapos yung mga kapitbahay mo, dahil wala kang bakod, hala kung saan naglalakad-lakad ang mga kapitbahay mo doon sa lawn. No? Itong archipelagic sea lanes, kasi ang lawak ng karagatan na yon, na surrounded by our islands, by our archipelago, lalagyan mo siya ng designated sea lanes. Sasabihin mo sa pag mag-innocent passage kayo US, China, Australia, etc. Magsabi kayo sa amin, pero ito lang ang dadaanan ninyo kasi yun lang dadaanan, yun ang designated archipelagic sea lanes, yun lang ang pwede nating i-monitor at guidance sila. Diba? Oo. So, parang panahon pa ata ni Senator Trillanes yan nung final niya yan, And hanggang ngayon, parang bakit nyo pa binubuno yan? Ano ba yung objection nyo dan when it will in fact be part of our territorial defense, Jay? At sabi nyo nga ang lawak nun, pag sa mapa ng Pilipinas, yung ibaba ng Palawan, pababa yun hanggang dun sa may Sulu. Sabi nga, parang EDSA lang ho yan, maglalagay tayo ng kalye para dun dumaan ang mga barko. Nagtataka tayo, 4 na taon na, 5 taon, walang, ano ba itong mga senador natin? Ang maganda lang na balita, madam, yung House of Representatives, yung House Bill 10814, pinasa ito on second reading ata o third and final na 186 yes votes. Pagkatapos sa House naman, sa Senate, wala pa. Kaya lang, ma'am, June 4 is the last day of Congress. Sabi nga, ngayon ay June 1. So, 3 araw na lang. Mukhang hindi na naman ma-approve siguro. I don't know. Paano po, ma'am? No, mahaba yung 3 araw, Jay, kung meron silang gustong mangyari. Although hindi ko pa nakita yung text kasi itong na-approve na to Pero nakita ko na kasi kay Senator Trillanes. I'm sure there will be very few, how would they call it, areas of conflict between the two versions ng lower and upper chamber. So immediately, mag-conference committee sila,
para ipakita kung anong areas sila substantive ba. I'm sure hindi substantive 'yan, no? Siguro less than substantive, and ipasa nila bago ang isa sa mga sa last na bills na sasign na ni President Duterte. And Hindi, that will help to our territorial defense. Saan sinasabi nga ninyo, bukod sa tayo maglalagay mismo ng kalye, meron pang revenue generation ito, di ba? Ibig sabihin, pagdaan nila, dapat bayaran tayo because mamamonitor natin. So, tama po ba yun, ma'am? Nagtataka lang ako bakit hindi gumagalaw for many years para mabagal itong mga congressman at senator natin. Siguro is also an artifact of who sponsored it. Kasi parang si Trillanes din parang hindi na siya na anong pangalan hindi na re-elect, di ba? Usually pag ganyan, namamatay yung bill unless somebody really picks it up again and pushes it. Those are some of the vagaries of legislation, Jay. Kanya, I'm sure ang dami-dami pa dyan. Wag na natin banggitin yung national land use, parang bata pa ako binubuno. Matanda na ako ngayon binubuno pa din, di ba? Hindi lang yun, pati anti-dynasty, anti-dynasty hindi talaga pinapasa. Ma'am, ito, bago lang ito. I don't know, this is not South China Sea, but I'm very interested, alam mo naman ito, yung sa Sabah. Kasi lately, di ba, yung Paris Arbitration Court, ay nag-rule na sabi nga nila, ito pong Malaysia ay dapat bayaran yung mga heirs ng Sultan of Sulu in the amount of 14 billion. Ito po ay dahil sa 1878 agreement between Sultan Jamal and then Baron Bonbeck and the British North Borneo Company. Sabi nga, ito, parang sabi nga natin, habol tayo ng habol sa South China Sea. Ito, sinasabi ng Paris Court na etong Sabah atin pala ito through our Sultan of Sulu. Anong reaction niyo rin, madam? Yes, kasi natandaan ko yan, inutos ni Cory Aquino noon kay Senator Shahani na i-drop natin ang Sabah claim. Ewan ko, natandaan mo yan, Jake. Kasi gusto niya si Mahathir magbisita dito. Kasi sabi ni Mahathir, hanggang hindi nyo i-drop yan, hindi ako magbibisita. Ito naman si Cory Aquino, not knowing any better, so inutusan niya si Senator Shahani. Si Senator Shahani naman, inutusan naman ako kasi ako yung consultant niya. Sabi ko, Jake, hindi ko magagawa yung memo na pinagagawa mo, Senator Shahani. Kasi labag sa kalooban ko yan at kaalaman ko bilang scholar. Kasi hindi natin pwedeng i-drop yan kasi sa atin yan. For many, many reasons na kulang itong oras para italakay natin yan. Kaya maganda tong order ng Paris Court pero ang nabasa ko ay i-contest yan. But we'll see. At least meron ng umpisa. Yun nga, kasi nga, sinasabi nga nila is that hindi naman sabi ng mga Malaysians, Kota-Kinabalu Court daw ang dapat pag-usap. Pero alam ko, tumigil na sila ng bayad, di ba? Nung nagkaroon ng lahad to uprising at that time. Yeah, tumigil sila. But the fact that kung talagang mga Vatican lawyers talagang ilagay mo diyan, ay makikita mo that they kept on paying. Kasi lease renta Renta. Very, very clear. Very clear dun sa original document. Padjak, it's a renta. Sana mga Pilipino, basahin nyo po yan para makita po ninyo yung hidwaan between Philippines and Malaysia kung saan nag-break tayo ng diplomatic relations noon dahil dito sa usapin na ito. Pero ngayon ay dahil part na tayo ng ASEAN, ay pinag-uusapan na lang. No? And marami hong mga bintang na nangyayari na yung mga nagpapadala sa atin ng mga terorista, bandang Mindanao ay mukhang kakampi yata ang Malaysia. Pero ang Indonesia is neutral sa atin, di ba? That's why to a certain point, tutol tayo na ganapin ang mga talks sa Malaysian territory kundi ang Indonesia nagbo-broker. May ganun bang mga laro, ma'am? Parang wala tayong tiwala sa Malaysia. Well, tama ka. Kasi, in fact, yung one of the members of our negotiating team is ay kaibigan ko na pumanaw na. And sabi niya, naku Claire, pagdating namin sa Kuala Lumpur, gulat na gulat kami kasi hindi Malaysians ang aming kahatempat, kundi British barristers. Aray. And tulad ng siya na mismo nag-admit, sabi niya, naku Claire, we were not ready there. Kasi ako, sabi niya, parang binitbit lang ako two weeks before. Sabi ko, sumakit talaga ang dibdib ko, Jake. Sabi ko, napakaburara talaga natin. Imagine magne-negotiate tayo.
tayo ready. Pero yun talaga, alam mo, Indonesia is our best friend, no? In fact, makikita mo yan, ewan ko kung nakita mo na yan, Jake. Sa mga conferences, whether international or regional, ang unang-una kong pinupuntahan yung mga Indonesian friends ko, not for anything else. Kasi talagang love na love ko sila. Unang-una magkamukha tayo, no? And they're really would be the best interlocutor dito sa ating hidwaan between Malaysia and Philippines, di ba? Alam niyo ma'am, ito, personal ko lang ito. Pat napansin ko kasi, during the time of Korean, the time of Pinoy, mukhang masyadong favored ng Malaysians, no ha? Like for example, yung signing nga ng MILF, di ba Malaysia pa sponsor mo sa Japan nangyari? Parang, sabi nga, nung nakaraang martial law, o nung panahon ni Marcos, the elder one, wanted to really claim itong Sabah na ito. And then, apparently, sinasabi daw si Ninoy sided with the Malaysians, something like that. Kaya malalim ito. Kaya ngayon panalo natin sa Paris Arbitration Court, that sum totals yung talagang katotohanan na atin talaga itong Sabah na ito. Di po ba, ma'am? Yes, it's a vindication, but as I have indicated, ang dami-dami pang levels of appeal yan. That is a good start. And sana, Jake, ang i-assign nila dyan na talagang mga batika na international law lawyers, tulad ni Harry Roque. Estudyante ko kasi si Harry Roque. And Harry Roque is one of our best international law scholars, no? Despite yung mga denigration nila kay Harry Roque, is my student, is my star student, and kung sana merong magkakaroon ng ganyan negosasyon, Harry Roque should head that team. Alam niyo, ma'am, sabi nga natin, ay pala rin kayo that given the position as an advisor or cabinet member, anong sasabihin niyo kay Bongbong about the Sabah decision or anong dapat position natin dito? Let's continue talking. As in the case of China and Russia and India, let us continue to engage. That's the best that we can do. And at the same time, let us go deep research into this, no? Kasi parang yun, Jake, ang bilang scholar, yun ang nakita ko Minsan nag-negotiate tayo, hindi tayo nagre-research, no? Minsan meron tayong sinasabi, hindi muna natin kinakalkal ang kasaysayan. Importanteng kalkalin mo yan, Jake, kasi yan ang tukod mo Many times, the compelling arguments are in history. So you really need deep and broad research on these things before we even say anything. And if we are not ready to say anything, let's just keep quiet. Let us not shoot off our mouths and declare this and that when we cannot in fact defend our predicate. Which I'm sure nadinig mo na yung admonition ko na yan, Pag hindi mo Siyempre, ma'am. shut up, diba? Totoo yan, ma'am. Kaya ako nga, alam mo, once you make mention of something, I do a lot of studying. Sabi ko nga, ako minsan sabi nga ng iba, Jake, ikaw masyado kang galit yata sa mga British at Amerikano. Sabi ko, hindi. Ako, bilib ako sa British because when they colonized Singapore, ang ganda ng Singapore. But when the Americans colonized Manila, tingnan mo naman nangyari. Sabi nga, hindi tayo, after more than 50 years, parang kulang ang tulong na binigay ng Amerikano sa atin. Parang ganun ang pananaw kayo. Correct me if I'm wrong, ma'am. Yeah, siguro, that said, ang pinakamagandang naibigay ng Amerika sa atin, yung Dithomasians, di ba, very, very fluent tayo sa English, sa atin at birth, we're bilingual already, we speak English and Tagalog or whatever is the vernacular that we use, no? But the Americans kasi, ang nangyari kasi ng 1946, Jake, I'm as old as the Republic, by the way, 1946. Parang yung mga oligarchs who were co-opted by the Commonwealth period, sila Quezon, etc. Osmeña, nag-continue lang yung kanilang palakad, di ba? And they did not move away from the highly protectionist Philippine economy na in-establish ng Commonwealth period, the American occupation. Diyan tayo nagkamali. And sa 1987 Constitution na kailangan nating iribisa. Kaya nga Nandun yung nandun yung mga tanikala na sa katangahan natin tayo mismo nagtali sa ating mga kamay, di ba? Pero ma'am, ang problema kasi, ang dami kasing mga interest na nandyan sa 1987 Constitution, no ha? Habi nga natin, unang-una dyan, yung simbahan, ayaw niyan. Tapos yung mga malaking pamilya na ayaw nila na 100% ang foreigner, something like that. Alam niyo, yung kanilang economic interest yan ang humaharang. Kasi, unang sigwado mo pa lang, babakbakan ka na kagad. We've seen that movie before. Kapag nagsalita ka ng charter change, eto na kagad, bumabakbak sa'yo.
Parang gano'n na nangyayari, ma'am. And is that possible within BBM's term? Do they want more of the same things where you have the kingmakers who are just, putting up people without any political party behind them and making promises? Ba't ka magpopromesa? Wala kang political party behind you. Who is going to realize that? And I think, Jake, nakita mo yung post ko na already parang 17 na ang count ko ng draft constitution, And if they want, they can constitute themselves into a constituent assembly now. Yes. Come out with a draft by the end of the year. And by 2023, let us hold a referendum for the public to vote, yes or no, for the new constitution. 2024, you have a new parliament. Yun, at sabi nga natin, diyan makita natin talagang ipakita natin ng unity. Sabi nga natin, talagang kailangan na talaga, ma'am. In 1987 was a temporary, was a mistake. Sabi nga natin, ganun katindi. And I like, what can you say pala kay Robin Padilla who is pushing, ito top-notcher, pushing for constitutional reform. Sabi na iba, hindi raw bagay, pero actually, talk sense. Tama po, ma'am. Oh my God, Robin Padilla, I love you. He's amazing. Do you know? Robin Padilla really talks like a political scientist. He knows more than any senator or legislator for that matter. Alam na alam niya yung ibig sabihin ng federalism at yung parliamentary system. Hindi naman mahirap i-explain yan Kanya lang, Jake. I mean, ilang dekada ko nang we've been doing this, going around with Nene Pimentel, Pepe Abueva, nangagmatay ng mga kagangko na yan, But I continue to conduct political education so that in 2023, when you are voting, for a new constitution, you understand what you're voting for. We need a parliamentary system, so we will not have the same system that we have right now. And that means there will be no question of term limits, there will be no issue of political dynasty, and the prime minister can become prime minister for as long as he controls the majority in the House, which goes beyond 6 years. Di ba? Alam niyo, ma'am, napakaganda po nitong, dapat ito ipukpukin sa taong bayan. In fact, sabi nga natin, those who voted for Bongbong Marcos and also kay Nene Robredo, sabi nga natin, for that matter, talagang may paliwanag sa kanila na itong constitutional reform is the right time today. Na ngayon lang tayo talagang united, sabi nga kung anong mangyayari, ma'am. So, ito, we still have about 7 minutes, ma'am. Bibigyan ko kayo ng pakakataon para mapakinggan na naman ang driver ko at saka ng aking manicurista, barbero, yun hong paliwanag ninyo na kailangan palitan ng Constitution and let us unify. Alam niyo po, ang Constitution, yan ang ating basic law. Lahat ho ng ating mga patakaran sa bansa natin, ay nagmumula po diyan sa Constitution. Hindi ka po pwede pong magpasa ng law, administrative order, department order, etc., local ordinance, na hindi po nakasaklaw diyan sa basic law na yan. Pero bilang social scientist, sinasabi ko po sa inyo na pag binago niyo po ang istruktura, magbabago po ang asal ng tao. Structural change will engender behavior change. Kapag nakita po natin na ang parliamentary system ay nakagitna ang political party po ang magiging sentro ng ating buhay, ng ating political life. So sana maintindihan po niyo ito. In fact, alam mo, Jake, sinabi ko sa mga may kilala kay Robin Padilla, dahil hindi ko naman siya kilala, please pakisabi kay Robin na I'm willing to volunteer to help him design the instructional materials para ipapamudmud natin sa buong kapuluan para maintindihan nila yung federalism and parliamentary system in very simple explanations, which should be the case bago sila magboto next year in a referendum. Alam niyo, ma'am, sabi ko nga, ikaw ay hindi lamang bright, hindi ka lang clarity, sabi nga natin. Talagang, siguro, sabi ko nga, pareho na ako, medyo matanda na rin ako, I'm 66. But sabi nga, we wish you more years, sabi nga natin. Pero, madam, ibang klase ang naging role mo dito sa nakaraang eleksyon. So, to the younger people, ma'am, lalo na yung mga kulang sa kaalaman, what is your message to the young Filipino people? To our young people, and you constitute the majority of our demographics, 110 million, kasi kaming mga elderly, parang ilang piraso lang kami, Please remember that the basic philosophy of our liberal democracy is we have a right to
opine, to express our opinions, but you also have a right to respect other people's opinion which intersect with your own. And our democracy allows us every 1,000 days, every 2,000 days to change the face of Congress or to change the face of the one who lives by the passive. So let us think of liberal democracy as the best kind of democracy, of political system to live within and to work within. So wag nating aksayahin to. Gusto nyo ba busalan lahat tapos maging para tayong dictatorship? Is that the one that is that the system that you want? I'm sure not, no? So payabungin po natin ang ating liberal democracy because that is the best philosophical underpinning of many of our laws and our way of life. Yun na lang siguro, Jake. At salamat ma'am, at sabi ko nga, paalala ko rin sa aking anak at saka sa mga pamangkin. Kapag kayo naniniwala on something, write it in 5,000 words essay. para maintindihan ninyo. Di ba? Maraming salamat, Dr. Clarita Carlos. Thank you very much po, madam. Thank you. Thank you, Jake, for inviting me. Salamat sa inyong tagapakinig. Salamat po. Well, sa ngalan po ng Radyo Pilipino Corporation, salamat sa manonood, nakinig sa Isahan sa Radyo Pilipino, YouTube at sa ating mga AM at FM TV stations. Dahil saan mang panig ng mundo ay kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Ako po si Jake Maderazo, harapin natin ang bukas ng may panampalataya at pag-asa. Magandang araw po sa inyong lahat. Inyong natunghayan ang Isahan kasama si Jake Maderazo. Hanggang sa muli, dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYM 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozami, DXOW 981, Davao, at Radyo Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo.